Hi guys, today meron tayong tutorials and tips about dito sa Mini 2 natin, yung storage niya. Bali, ito yung ating Mini. Makikita nyo yung Mini natin, yung micro SD niya is nandito sa likod. Bali, yung ginagamit kong micro SD is yung SanDisk, yung brand niya, Extreme, 32 gigabit yun. Ang capacity naman ng Mini 2 natin pag maglalagay tayo ng SD card dito is mula sa 16 gigabit hanggang 256 gigabit ang kaya niyang i-accommodate. Bali yung ginagamit natin, ito yung mga list natin sa ating SD cards. Ang number 1 na SD cards is yung SanDisk. And also meron din tayong Samsung, yung Pro, tsaka yung Evo, Lexar, tsaka Netac, Toshiba, Xperia. So yan yung mga brand natin na supported ni Mini 2 na SD cards. Pwede nyo pa rin mapalipad yung drone nyo kahit wala siyang SD card, pero mag-i-stored yung yung record nun, tsaka yung photo niya mismo dun sa phone mo. Dun siya mag-i-stored. And also meron din tayo sa camera. Isama na natin yung tutorial tip natin sa camera. Pag sa camera naman guys, ito yung list natin sa ating Mini 2 camera. Pag 4K yung ginagamit natin, pag nag-zoom ka sa 4K, ang niya lang is times 2. Kung 2.7K naman, times 3. Pero pag pag 1080p na, yun na yung yung times 4. So, kaya niyang i-zoom yung hanggang times 4. Tapos yung maximum na bitrate ng video natin, maabot siya ng 100 Mbps. Tapos yung ISO video niya, 100 to 3200 naman yung ISO niya. Tapos yung gimbal naman natin, yung stabilization niya is 3 axis. Tilt, roll, tsaka pan. And kung magtatanggal kayo or magre-replace kayo ng SD card dito sa ating Mini 2, nandito lang siya sa likod. Pag hindi nyo maabot dito sa kuko nyo, yung micro SD, pwede rin kayong gumamit ng maliit na toothpick. So guys, yung toothpick natin. Bali, kung gusto nyo siyang tanggalin, i-push nyo lang siya. Push, tapos ayan. Hilahin nyo na siya. Yan. So, ang recommend ko lang sa inyo guys, ang i-purchase nyo lang is yung brand ng SanDisk. So guys, yung SanDisk natin. Bali, 32 gig lang yung ginagamit ko. Pero okay naman yung 32 gig eh. Sobra na yung 32 gig pag magka-capture ka ng video tsaka photo. So, yun lang guys, yung aking konting tutorial and tips dito sa ating Mini 2, yung camera niya tsaka yung storage niya. So, don't forget to hit yung ating subscribe button and then yung ating notification bell para ma-notify kayo sa mga iba pa nating videos. So, thank you for watching and see you later guys.